Okay mga idol, ito na tayo. Sound check ng sound test ng Yoshimura Alpha Pipe sa Sniper 150. First test yung with silencer. Try natin ha. Tunog, idle. Naka-silencer, idle ang tunog. Yan, ganyan. Rev natin. Start naman yung let's check naman yung open pipe. Set up lang natin. Okay mga lods, ito na yung pinaka open pipe na try natin. So gaano ba kalakas yan? Try natin i-on. Yoshimura Alpha open pipe sa Sniper 150. Sound test game. Yung rep. So yun guys, yung tunog ng open pipe nya. Take note, ano yan ha, stock lang tayo ha, stock ECU, walang karga yung engine, stock lahat, plug and play lang, ganyan yung tunog nya. So next project natin yung ECU.